Ano yan, nasa YouTube? Ha? Uy, kaan fried chicken ah. Sarap yun ah. Timbalan sauce. Sausage. Sausage! Bakit ang labo mo ma? Ha? Hindi kita yung mukha mo ah. Itim yung buhok mo. Saka mata. Ano? Ganyan talaga, malabo pag matagalan. Eh, hindi ba? Bakit dito? Hindi. Itim. Yung mouth mo. Pag hindi naka-live, hindi na itim ah. Pag naka-live, itim. Kain ka. Sabihan mo si Papa ka na. Gusto ko na ito. Maanghang. Gusto mo maanghang. Hello po, magandang gabi. Gusto ko. Welcome to my channel. Magandang gabi, kain tayo. Huwag yan, Intay, huwag yan. Huwag nga yan, sirain mo yung mapiyuki yung laptop. Hindi yan laruan. Ang dami Kain tayo. Hindi yan madamot. Sadya nag-iiwas lang. Pag masira yung ano natin, wala natin gamit. Sige po, kain po tayo. So, kain tayo. Parang marami. 50. 50. Oh, 50. Sandali lang. Kain tayo. Kain po. Ipon ko to, pambili ko nga po. Makalin mo na yun, madami na yun. 500. Marami talaga ako pero kasi binibigyan ako ng paano maubos mo to? Ninang Juby ko. Ninang Juby. Ubusin ko yan, basta hingi lang ako pera. Thank you! Yay! Meron daw may wala! Ubuli ko na itong alkansya ko. Ay, ubusin ko to. Ito. Wow! Ito, may pera ko. Ubusin ko yan eh. Tirahan mo ko bukas. Isa. Kain tayo. Kain. 5 na lang. Sabi mo isa. Tirahan mo ako. Isa na lang. Wala ako dyan. Babalik ako. Bye-bye. Busin ka. Mama, bakit hindi ka pa kumakain? Hindi, may inayos ko pa. Sandali lang. Yung pagkain? Hindi. Huwag nga kay matumba to. Ay, nako. Andiyan na naman kayo. Magpasaway na naman. Malaki, braso ko. Kaya sa kay mama. Kaya sa silip na bata o sa likod. Uy, dalawa lang yung ano mo tao eh. Yung ito. Isa lang eh. Yung nag-upload. Dapat? Tayong wala. Tayong gawa niyan. Oh, kaluoy. Ano ba, Inday? Kanina ka pang mama ng mama. Kaya ba yung fried chicken ma? Sabi nila eh. Gusto ko kay mama. Iyo, kay. Oh my G. Oh my G. Hoy, makatingin na sa pupo. Wag nga. Ang bastos mo naman, Inday. Carly, luto na! Fried chicken! Fried chicken naman kay mama. Medyo madilim ang ating lugar. Ay, nako.
Lashos. Malis! Malis ka! Kuya! Ano ba, kuya? Sabi ko malis. Ang ingay po namin dito. Sobrang Alis. ingay. Kumakain ako, alis. Ano yun? Mama? Mama. Mama. Mama Meme. Di ba pangalan mo Mama Meme? Mama Meme. Mama Meme yun eh. Ay, ang lambot ng balat. Anong klase itong balat na to? Oh. Ah! Kuya, huwag nga mo sigaw-sigaw. Kawawan mo na po. Paano ka naging kawawa? Nakakainis nga eh. Hindi. Hindi ako makasawsaw. Kaya nga kawawa eh. Ah, Yung kawawa, kuya, yung hindi na makalakad, yun yung nakakawawa. Kung mga ganyan na ano, Tama hindi ka. yung kawawa eh. Nakakaano yan, nakakainis. ay nako, nakiya ka na dyan. Eh, yun yung totoo eh. Sabi-sabi ka ha, nakainis ha. Bad yun. Kainin mo si mama day? Sabi mo, gusto mo kay mama. Ah, naku. Ah! Asim. Asim ka lang. Ah. Bakit ganyan? Na ano na eh, sa bawan. Ah! Ang init ang lalambunan ko. Ah. Kasi, mainit yung sabaw eh. Gusto ko kain kay mama. Sabi mo kasi ilagay yung fried chicken sa gulay. Pagkaluoy ko. Kawawa naman sa one viewer ko. Ay, naku! Pagkaluoy ni mama, 1 viewer lang. Pero okay na yan. Tapos nagre-reklamo pa. Ang hang! Sinaki! Ano bang gusto mo kasi? Hello po, kain po tayo. Kawawa na nga eh. Hindi ka natutuwa? Hindi, wow, Inday, hindi. Oo nga, Oo nga! hindi daw siya natuwa eh. Kuya, isaksak mo nga yung isang laptop, kuya. Yung internet? Yung laptop nga, di ba? Ito yung ano? Yun. Harder. Nandun. Tandaan? Ito? Ito? Kawawa talaga ako. Ay, kalukoy! Luoy ni Inday. Ay! Luoy ni Inday. Sabi mo kasi eh. Kuya, favor nga kuya. Kuya,
Nay, wag mong galawin dyan. Huwag kang umugawa ng eksena dyan. Kaya maglaglagan yung laptop. Ano ma? Flavor? Flavor? Hindi ka eh. Flavor? Huwag na lang. Hindi mo naintindihan yung flavor pa. Hindi ko yung ano eh. Ay, nako. Kawawa ka naman. Hindi ka na naintindi. Ano ba yung flavor? Ah? Dito ka. Hindi kumain ka. Ay, nako. Sabi ko kasi niya eh. Huwag nga galawin. Yan kasi day. Sabi ko eh. Magkaluoy ni Inday. Dapat pala kanina ka. Paano ka naging kawawa? Hindi. Paano ka naging kawawa? Bakit ka naman kawawa? Kasi na-aksidente. Yung kawawa dahil Mama! wala nang makain. Na-aksidente yung ano ko. French press kanina. Nahulog. Nagtanga-tanga ako. Pagkaluoy ko. Nahulog din sa akin. Nahulog din sa akin. Hindi naman ah. Ito istal ko yaw. Hindi naman ganyan yun eh. Dapat pala kanina pa. Mama? Ah! Sarap. Kalabasa naman. Kaya bigyan mo ako sabaw. Wala akong sabaw. Yung kay Rapa? Sabaw ba? Wala akong sabaw. Parang wala naman sunod sa'yo ma. Hindi ka nagsasalita. Hindi pa ako nakalili eh. Pag mag-day, hindi ka din dati nagsalita. Pag una. Nagreklamo ka. Hindi pa nga ako ready. Ready ka. Lapit yun na yan. Nakita ko. Oo, naka-live na yan. May 1 viewer na nga eh. Hello sa 1 viewer. Hello sa 1 million viewer. Ang 1 million, Paano ba? 1,000. 1 million na lang, parang madami. 1,000 lang. Dami yung 1,000 na. Oy! Nakita si Papa! Nakita ka! Oh, nakita ka! Hi sa 3 viewer. Magandang gabi po. O kuha ka ng upuan. Subuan kita. Kuya pa, ihingi na ng sabaw. Kuya ka. Bata yan na. Kuya kamay, wag mong kalimutan dyan. Uy! Pumbata na tayo! Live show. Ay! Batang itim to. Ano ba yan? Sasabi yan ng totoong kulay. Ay, pangit na lang ako. Bakit? Eh! Ang pangit paningin ko dyan. Kailan ba naging mag... Ako. Hindi, bakla ka na lang. Anak ko. Ako. Nako, dapat makita ka. Alam na ng space na... Ay, lima. Diba, nulaan ko? 20 para marami dito. Hindi ko nito. Ano ba? 500, walang 500. Hello po. Isang libo. Humingi kami po yan ng ano daw ikaw, plastic. Plastic yabo. Opo. Kuya, pahingi. Plastic yabo, kuya. Hello sa 5 million viewers.
Magandang gabi. Akin na ito. Hala. Yay! Pala ka. Sandali lang, Day. Sandali lang. Oh, wow. Hala! Bibili ko pa yan! Sige, lagot ka kay mama mo. Mama, meron mo akong bayad eh. Bahala ka. Ano, bibili mo? Akin na to. Uy, mama. Babay, babay, babay kuya. Akin na to. Bahala. Kuya mo daw. Kuya, kita kuya, diba? Niloko ko na. O, may viewers ka na pala, Day. Eh. Viewer? Oo, may 5 viewers pala si Hala! Baka maganda yung ano si Inday. Makain po tayo. Ano ba dito? Makain. Kain tayo ng fried chicken na maanghang. Mm. Okay to. Kumuha ka nga ang kay kuya. Ay, naku. Ito nga sa akin eh. O yan pala eh. Pinalitan niya eh. Madami sa akin eh. Ang ingay mo naman. Ah, naku. Pinamouth. Open your eyes. Para kainin. Hello sis, kain tayo. May mga batang makulit dito, sobra kakulit. Ah, naku. Oo, totoo yun. Ay, tawag. Huwag kayo maniwala guys. Ano mo maniwala? Huwag mo lang ka. Ay, ako pa Totoo naman ah. Ay, ako pa kaka. So mo ni reality na mo, reality. Kain. Kain tayo lechon manok. Lechon manok. Lechon manok naman to ah. Paano naging lechon manok? Ang sabaw at saka ano? Ito, buto. Ang buto. Ang bastos mo talaga. Sasam ako? Nabita ka na dyan, oh! Ah! Ang hang? Bakit ang hang ba? Ang hang. Siyempre, kunti lang sa'yo. Ah, nako. Yan. Ang bastos mo na talaga. Ma. Ah. Tapos wala. Nahihinig ka dito. Narinig pala. Oo, si Kuya. Hi, nako. Eh, dito ka nga mag-ano yan. Hi, nako. Nakita si Papa Kainis. Uy, wag yan. Hello sis mga onta. Nandito yung mga anak ko. Grabe. Anli ka pasaway. Super. Only pasaway. Oo, hindi ko na-open yung ano. Hindi ko na-open yung Zoom? ano niya. Anong tawag niyan? Yung pangpaharang. Hindi ko na-open. Mamaya na lang ano ko. Kalimutan ko ma-open. Yung pampaharama? Yung ads. Ads? Kain tayo. Kain tayo, sis. No, sis. Sis. Bakit is ko yan? Nakisis ka? Ha? Bakit nakisis ka? Ay, naku. Hindi. Huwag nga maghinastos. Ano ba, Chester? Hindi, kinuha ko yung ano, short. Isa pa. Lumikit sa puwet ko. Ready kami ng ganito, sis. Oh, ito yung mga gamot sa mga batang pasaway. Hindi. Sunday, kakain ka pa or dan na mama? Ah, Dan mama? Dagdagan mo kami kanin pa. Trabaho, Unday. Meron kami sa kopi.
Kain tayo. Mm. Akala nyo kape pero sabaw to. Sabaw ng gulay. Mm. Ganito yung sa probinsya. Akala kape pero sabaw. Dagan pa. Tama na? Only rice to. Only rice. Ako. Ang hindi tumaba. Dapat magaba ako. Kaya hindi ako papapayat. Sige. Palitan tayo. Gulay at saka ano to si... Gulay at saka yung ano pritong manok. Hello si Kuya. Kuya. Taba na po Kuya. Ikaw hindi ko. Anong higas? Ah, ba? Kita na pa po. Sumilip. Anong higas plato? Ah! Kita na eh. Money. Ang haba na Gulay. ng kuko mo. Gulay lang. Gulay. Play money. So, oh, gulay to. Ay. Wait lang, yun ay. Ganito yung mga Dapat bata talaga, eh. kumain ka. Ang hirap pag may bata kumain tapos nakikisabay. Pero ito yung realidad talaga. Sabaw, baby. Ito sabaw, o gulay. Nilagang kalabasa at saka nilagang talbos. Masarap. Masarap yun. Dito manok. Pritong sabaw yan, day. Bakit ikaw ah? Ano pa? Kanya. Nasarapan ka sa asawan na ahang. May bata po dito yung maanghang na sausawan. Ako matapang. Very good. Very good. Ang hina yung ano natin na internet. Magwala-wala. Ano lang po sis, mumurahin lang po. Bumili kami ng ulam yung tag 15, tag 12, tag 10, ganon. Tapos apat lang kami, tag isa lang talaga. Tapos parang mas makalis ng mahal kasi ng ano ngayon eh, yung gas. Yung price gas, sobrang mahal, tag 900 na mahigit dito sa amin. Nakakakalbo ng presyo ngayon. Tapos kalbos na lang. Very good. Yan, gusto kong bata. Kung malaki na ako, namatay na kayo, Papa. Huwag muna. Mamatay. Huwag muna. Pagkaluoy. Kayo, sa mama. Anong pagkaluoy? Mama, Papa. Pagawa mo sa Papa. Pagkaluoy. Lang sabaw. Doon talaga papunta, day. Maliit. Kaya kayo, mag-aaral lang mabuti. Oo, ako bukas. Para date na kami. Papa, hingi papa ng ganito. Na? Ganito. Wala na. Sa ano? Sabaw. Kulang pa ito nintay. Sarapan siya. Nasa sabaw. Kain si Papa. Ay, na magandang gabi sa 6 million viewers. Pero 6 lang talaga. Ay, nakumita. Kaya ka na sa sabaw lang. Hanggang sa ano? Sa sabaw, day. Kaya ka na. Ayun. Gusto ko kay Mama. Sabi mo kasi kanina, ihalo sa gulay. Gusto ko sa Mama. Dapat hindi ka nagsabi. Tinanong ka nga kita eh. Oh my kasi. Yung ano. Okay, hindi. Hindi makakabasa. Ay, ako, sige. Kasi ano dyan. Kaya pala. Ang haba na ng kuko mo ah.
Ang sakit kayo, oh. Ano, parang dito yung, Hindi? yung Tita. oh, may audience po kami dito. Habang kumakain, may audience kami dito, 2 tao. Diba ako sa'yo, asal Ako ba? Busog na ako. Kain ako, hindi pa ako pa, extra rice pa. Ako na yung bulbel. Si Inday, damihan mo ba kayo? Madami nga kinain sa kanya. Kaya nga, extra rice. O, diba? Sarapan ka pala dahil kung may nag-live. Ano ba yan? Pag magpailawin? Ang pangit. Ang pangit pa. Maingay. Busog na ako. Kain tayo, sis. Hmm. Kain tayo. Mga pasaway akong anak dito kasama. Pasaway na mabait, o, di ba? Extra rice. Ang dami ng extra rice. Wala extra ulam pa? Ah. Bakit natawa ma? Kasi, Huwag na mag-extra rice. kasi ang bilihin kaya kailangan magtipid. Maubos na talaga yung bigas. Maubos ang bigas. Grabe ka naman sa akin, kuya. Hindi naman ako nakaubos ng bigas. 3 beses ka na eh. Ay, 3 beses. Dalawa kami, di ba? 2. Bawal nga ang diet dito. Andi, ano to eh. Mga inasal to eh. So, yung ilabas natin, dito na lang tayo andi rice. Di ba? Ano? Makatipid pa. Hindi naman eh. Oh. Saan ako ilag? Saan na yan? Ano? Nakamalaglag. Oh, ito na, day. Sabi ni mama, extra ulam. Sarap kaya. Gusto ko nga kalabasa eh. Pangpalinaw sa mata yung squash, di ba? Gaya to sa carrots, day. Masarap. Pero katamis. Mga gulay. Ayaw ko. Busog na ako. May batang dito na hindi kumain ng gulay ngayon. Ako, kumakain ng gulay. Gusto ko yung kalabasa eh. Sausawan. Gulay doon, ah. Eh, ganun talaga. Mangaon. Kain tayo. Mingion. Kaya wag ka nga Mangaang. mag-ginastos. Ayaw ko na. Tama na to. Hello. Ayaw ko kakain. Ayaw mo na kumain? Dahil mo kasi maulbo. Sayang nga na yung sabaw eh. Yung yung unang sabaw. Di ba, Day? Hello, sis. Need. Dili ako. Yes, lamon is life. So, kung natay problema, lamon lang gihapon. Naku, kain mama. Ay, hindi ka pinakain ni mama. Huwag naman. Ay, ito, be. Upin na nga yung mouth ko eh. Ay, open na pala. Diba, sis? Mga batang saway. Huwag kang magpapit yung kamay ko. Ba yan? Nagulat ako, Ulam ba yung gamay, Day? Inuulam mo yung kamay ko, Huwag magpagang kay tata. Sana daw mag-diet. Walang diet, diba? Ito yung ano ko, kuya, walang diet. Yes, sa kanya. Tawa. Anong tawag kasi? Tamatsoy? Oo nga eh. Ang hirap talaga ngayon. Kailangan natin kumain. Mahirap pag mahirap. Ito yung sinigay sa akin. Yung sa akin, hindi ko nasira. Ito Ang sa ginawa namin para makatipid, nagsasabaw ng gulay. Ay, anong tawag ng laga ng gulay. Ganun lang. Tapos, yung mga bata kasi, alternate lang sila. Ayaw nila ng buong araw, gulay. Kailangan maiba. Piritong manok at saka sis, nilagang gulay na squash at saka talbos.
Partneran og maanghang na sauce. Sili is life. Tama na o, di ba? Kain ka doon. Taba ka na naman. Wala na nga ako Dahil- pamasahe. May nagreklamo na dito sis. Mamaya, Tataba bigyan na daw ako. Ganun. Tama na ba? Kaya ma. Walang diet nga eh. Bawal ang diet dito. Ayan na, wala yan sa bawat tao. Ang dami nang sinasabukan ng ganyan. Gusto nga niya eh. Gusto ka? Ano pala na? Kanina pa to nagpasubo ng gusto ng maanghang. Wow, galing ah. Galing naman. Umupo ka. Sabi ng anak ko eh, pinipigilan na nga eh, tama na daw yung kain ko. Eh gusto ko pang kumain eh. Wait. Papa, Galing yan pa. papa, kunti nang pumasahe ko. Akin to. Bakit na? Ano na? Ganina matigas pa yan. Nabasa kasi ito eh. Taba na daw ako, takot silang tumaba. Tumaba na nga eh, yung tiyan lang. Ano? Magulong sa mga bukid. Ang gulong daw sa bukid. Kasi, ano rin si mama eh. Mabigat. Mataba tapos maiksi lang. Eh, parang bula. Magulong. Diba? Ang bigat. Ganito yan. Sige lang sis, go lang. Go lang. Ang busog na ako pa eh. Busog na din ako. Ay, Dahil hindi ko na maubos tong kanin. Oo nga, tulungan mo si mama ko. Hindi, kita bigyan. Kunti na nga lang yung kanin oh. Bigyan mo. Hindi mo pa maubos. Ako eh. Ako, ubusin ko yan. Ay, di bigyan. Eh, sige, ubusin ko na lang. Naku. Lagi pa akong viewers eh, 7 million viewers. Ay, naku, hindi yan 7 million. 7 lang yan. Ay, 7 million para masaya. Inom ka tubig marami. Sa'yo. Ikaw. Ganda, kay matap. Ano nangyari dito sa ano mo? Ano nangyari dito kuya? Ha? Nagkapasa. Ewan ko. Si kuya na naman yan. Kapasa na yung ano niya. Yan. Ano nangyari dyan? Sino nag ano niya? Lamon is life. Ano yung pinalo? Oo. Pinalo mo daw kuya. Ganito. Oh. Napasa. Hindi ko yung pinalo. Bakit napasa? Ano ba daw dahil? Bawi ako sa inyo maya sis. Sa dami ko yan. Tanggal pala eh. Bakante yung isa Kulay eh. lang pala yun. Ah, Kulay lang pala dahil. Maya, punta ako sa mga Sabi ko bahay dahil. niyo. PM kayo sa akin. Mag-PM kayo sa akin. Para mapasukan ko para punta sa bahay niyo. Pero ngayon, lamon muna. Lamon is life. May makabantay na sa akin, oh. Tingnan mo. Ayaw ko. Ayaw ko nga. Sugat na naman yung braso mo. Diba? May nagbabantay po sa akin. Paayusin mo nga pa. Matumba na pa. Oo, galing kasi hindi ang ayos ah. Papa, yung pera sa akin. Oo, okay. Akin na lang Lemon yan. is life. Yan. Huwag ka naman hingi si kain lang. Yung ano na lang yung pera. Ano? Huh? Ano? Yung pera ba yung free money? Hindi nga kuya. Tama na yan. Gatas lang yun eh. Ito na guys, bubble gum. Ano place? Bubble gum. Mama, Wala na. mama yung Niniwanan ako sa ere yung isa eh. Nakatatlong herit na kami. Tatlo ba pa? tatlo nga. Only rice to. Only rice. Ayaw ko na yung sabaw. Hindi nga pwede kuya. Gatas lang. Hindi nga pwede. Tingnan mo nga yung anak mo pa. Ang hihingi na naman. Minong nga piya eh, hindi pa. Mhm. Hindi naman ko kayang ito. Oo.
Ubusin mo na lang. Mama. Ikaw ba si mama? Kumakain pa nga ako kuya, tapos ihingi ka pa ng ano dyan. Sige, ubusin mo na yung paninda natin. Hindi naman. Ubusin na lang. Isa nga lang yun. Hindi, ubusin mo na. Ano na? Tara, wala na tayong tinda. Bilis, ubusin mo na. Ubusin mo na. Lamdang. Manglabang. Labang. Ano kuya? Ano? Baba? Ano? Mga bata niyo dyan, hindi ba lagi naghihingi ng tinda niyo? Mga bata dito eh. Paano makita ang bago? Hinihingi agad. Sorry. Busog na ako. Sarap talaga pag may sauce na maanghang. Piling yelo. Hindi ko yan. Dalawa. Kain, te. Isa lang. Isa lang. Isa lang daw, Ben. Ikaw ang babagang. Huwag malaglag nila. Bebe, ako mag-ingaw ko, bebe. Ay, ate ka na. Okay. Dilaga ka na. Bebe, ate na ako. Dilaga. Hindi ka maate, wala ka namang kapatid maliit. Kabili. Ano? Bento, 5. Ubus na ang sabaw. Alin? Bento, 5. Iyan natin kasi may laman pang gulay. Sayang. Ah. Dalawa. Di ba? Tatlo. Ubus ang gulay. 4. 5. Ayun kalabasa, oh. Uy, Matiya yan. Ayan. Harap. Paano ba yung hindi ko pinata yung ilaw? Hindi pa Ayan. ako sumama. Ubus na. Ito na lang sauce na tira. Susi. Ubus na, oh. Success. Only rice, unlimited. Only rice, unlimited pa. Aray ah. Ha? Ayan. Ha? So, that's all for tonight. So, bye-bye na tayo. Bye! Thank you for watching. Yun na. Bye! Ganun lang. Tapos na ako kumain eh. So, bye! Aray ah. Aray, aray, aray.